Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, gagawa tayo ng isang makeup tutorial ng isang brand, Squad Cosmetics. Yan. So meron tayo ditong foundation, mascara, then eyebrows, lipstick, powder, then highlight, tsaka yung happy pot. So if you wanna see my review on this product, just keep on watching. Gagamit po tayo ng kabuki brush. Yan. Tapos, tingnan natin kung tama ba yung shade na napili. Yan. Okay naman. Yan. May amoy siya pero hindi naman siya ganun ka-bothering yung amoy. Amoy chemical. Ganun. So, mag-pump tayo. One pump dito sa brush. Ang ganda. Full coverage siya talaga. Ito na siya guys on one layer. Diba? Medyo dewy lang siyang tingnan. Hindi siya ganun kamat. No? Like nung mga ibang foundation pagka nilapat mo sa face, matte na siya. So, next natin, gamitin natin yung You Can Face It Pressed Powder with vitamin E. Wow, ganda. Bali, refillable siya, guys. Kaya pala meron siyang ganun. Ito yung kanyang ingredients. Cruelty-free, vegan-free, and paraben-free. Shade ko bali dito is beige din. Meron pala siyang kasamang puff. So, try natin siya ng puff, yung half face. Yung sa kabila naman is yung brush na pang powder. Ang ganda guys. Dadagdag din siya ng coverage. Panpala niya yung mga blemishes ko. Bali na mattify naman niya yung aking face. At saka medyo na blur niya ang aking mga pores. So, try natin ng powder brush yung kabilang side. Yung amoy niya, may scent siya pero hindi siya ganun ka-powerful na amoy. Yan. Same din sa puff, yung pagka-brush yung gamit. Mag-a-add din siya ng coverage. Next tayo, syempre, pagkilay. Ito naman yung Brow Game Eyebrow Pencil nila. Meron siyang spoolie sa kabilang side. Then, sa kabila naman yung kanyang eyebrow pencil. Tingnan natin kung gaano siya kahaba. Yan, mahaba naman siya. Brushin muna natin ang ating kilay ng sobrang nipis. Ito pala, ayan, yung shade ko dito is dark brown. Parang light siya, no? Ito yung dark brown sa aking kilay. Maganda siya kasi triangular yung shape niya. And, bumagi naman siya sa color na aking hair. Kasi yung spoolie niya malambot din siya. So, dito naman tayo sa kabilang side. Sobrang creamy niya. Ang sarap niyang i-glide sa pinakakilay. Madali lang. So, next natin is yung pinaka-try ko yung eyeshadow palette nila. Ayan. Ang laki. Pati yung pinaka-pie niya, ang laki-laki. At ang gaganda ng shades. Yan. Bali, ito yung Neutral Squad Eyeshadow Palette. Ito yung pinaka-shade niya, neutral. Yan. So, meron siyang 6 na mattes, then 3 na shimmery. So, cruelty-free pa rin siya. And paraben-free. Swatch nga pala natin. Wala pala siyang name. Pati sa likod walang name. Ayan, swatch na natin. So, ito pala aking swatches. Sobrang pigmented niya. Sobrang creamy din. Yan. Diba? Natin yung base. Itong white na to. Wala pala siyang salamin. Pero mura lang siya guys. Sulit na sulit yung price nito.
So, hindi na ako naglagay ng eyeshadow base. Pinaka-foundation na lang. Kasi madali naman yung coverage ng foundation. The next natin is this one. Medyo powdery din siya, guys. Then tayo sa crease. Then, next natin tong ito, medyo light na brown. Madali naman siyang i-blend yung dark and dark brown. Tingin lang natin sa outer view. And blend ulit natin itong this one. Kuha na tayo ng shimmer. Ito itong nasa gitna niya. Sobrang ganda. Ayan. Hindi ba ang ganda? Wow! Ang ganda niya. Blend natin. Tingnan yung mga matte. Hindi siya ganun ka pigmented. O ayaw niya na kumulay sa eyelids ko. Medyo intensify natin dito sa outer V. Yung dark na brown. Ganun. So, doon naman tayo sa lower lash line. Ito gamitin natin. Yung pinakauna natin yung pinamit kanina. Itong dark, halfway lang. Diba? Hanggang dito lang siya. Ito man nakabili nung eyeliner nila. Out of stock na talaga. Talagang inintay magka-stock. Mag-restock sila pero wala talaga. So, I'll be back. Ilagay lang eyeliner then eyelashes. Guys, so may eyeliner na tayo at lashes. Try na natin yung mascara ng Squad Cosmetics. Ayan. Ito yung wand niya. Malambot siya. Ayan. Pero maganda naman kasi pa-curve. Ayan, basang-basa siya. Pati sa baba lang na. Ito, clumpy siya. Kasi ako yung lashes, guys. So, hindi niya masyadong na-lengthen yung aking lashes. Na-volumize lang. Next tayo sa ating cheeks. Yan, ito yung happy pot nila. Ito yung kinuha ko. Multi-purpose pot. Creamy and highly pigmented daw siya. Clay pot. Yan. Yung kinuha kong shade is yung Campus Brush. Ang cute. Super cute. Creamy nga siya. Swatch nga natin. Yan. Pwede siya sa eyelids, sa cheeks, at sa lips. So, sa cheeks lang natin siya ilalagay. Ang pigmented niya. Ito, diba? Clay pot siya. Parang akala mo, medyo dewy tingnan sa skin. Hindi naman. Nag-matte naman siya. Nung binlend ko sa aking face. Diba, nag-powder na tayo. Hindi naman niya na-disrupt yung aking foundation, pati yung powder. So, yun pa rin siya. As you can see, matte naman. So, dito tayo sa kabilang side. Dali siya i-blend, guys. Sa brush or sa daliri. Yan, ang ganda. Yan, next natin is yung contour. Wala akong nakuhang pang contour. Tapos yung highlight pala is yung kinuha ko yung Beige Highliter. Yan. So, nagko-contour lang ako, guys. And I will be back. Yan, contour na ating face. Ganda ng blush.
Ganito kasi ako mag-blush, guys. Putok na putok. Kahit na papasok na ako. Kahit ako face mask. So, try na natin yung highlighter. Yan. Big highlighter siya. Starlight ang kanyang shade. Nandito din sa likod. Cruelty-free, vegan-free, paraben-free. Dito rin yung kanyang ingredients. Ang ganda sa Squad Cosmetics. Lahat is nasa packaging. Ay, fuck. Abang tingnan natin. Ganda. Yung consistency niya is basang-basa. Yung guys. Diba? Lalo na pag natamakin ng ilaw. Ang ganda. And next dito tayo sa lips. Yan. Ito yung kanila soft matte lipstick. Alin nandito naman yung shade niya sa taas. Ano siya guys? Paper. Ang galing. Hindi siya plastic. Baka environmental friendly. Ang ganda. So, decent naman yung kanyang amount sa kanyang price. Ang shade na ito is Courageous. Dito naman yung shade niya. Swatch nga natin. Diba? Ang ganda. Diba last time lip swatches ako ng ano nila. Yung kanilang multi-purpose cream na lipstick. Diba? Ang ganda. Liquid lipstick siya. So, try na natin. Sobrang creamy niya. Hindi siya dry na lips kasi nga hydrate. Sabi is soft matte pero hindi naman siya ganun ka-matte. Medyo may shine din siya ng konti. Yan. So, lastly, itong kanila flower lip oil daw siya. Yan. So, dito lang is yung kanya manufacturing and expiration date. Then, ang weight niya is 4 ml. Ito pala is, ang weight niya 4.1 grams. Marami-rami rin siya. Matagal na ganda. So, ipatong na lang natin to sa lipstick ko. Ang bango. So guys, we are done dito sa ating review sa mga product ng Squad Cosmetics, no? So, ang thoughts ko lang dito is yung hindi ko nagustuhan itong mascara. So, suot ko na siya for an hour. Medyo kumakalat siya dito sa baba. Kasi medyo naguhulas na po ako. Sobrang init, guys. Yan. Then, overall naman, lahat nagustuhan ko yung foundation, tapos tong lipstick, at saka yung lip gloss. Lalo na yung pangkilay, okay na okay siya. Sobrang ganda. Then, yung pressed powder niya, yung sulit ng sulit ang ganda. Tsaka hindi siya mukhang mumuray. Ang bigat niya, guys. Then, ito, sulit din to. So, marami pa siyang shade, guys. Ito lang yung napili ko for my skin tone. Sobrang ganda, diba? Putok na putok. Yan. Then, yung sa eyeshadow, okay naman. Yun lang yung hindi masyadong kumukulay yung matte sa akin. Siguro kasi nga, sa skin tone ko din siguro. Medyo dark kasi, lalo na yung eyelids ko, dark yan eh. Kaya, dapat lalagyan ko siya ng primer talaga. Pagka yung on its own lang na, kunyari, foundation lang nilagay, yan, para hindi siya gaano mag-pop sa aking eyelids. Pero yung shimmer, ang ganda. Sobra. Lumi-level siya sa mga high-end na eyeshadow palette. Guys, so sana nagustuhan nyo aking video. If you like this video, please give it a thumbs up, comment, and subscribe to my channel. Bye guys! God bless!